ng number. Muntik-muntik ka na naman ako hindi makakuha. So, ito na guys, nandito ako sa loob and hintay na lang mag-open. So, abang ngayon guys yung mga susunod na kabanata sa aking pagpunta dito. Actually, kaya naman ako pumunta dito kasi gusto kong humingi ng printout ng mga bayad ko na nung last year kasi bayad ko na, sinisingit pa sa akin. So, ngayon guys, hingi ako ng printout from January 22 hanggang ngayon para malaman ko yung mga pumasok pa yung mga payment ko last year. So, ito muna guys, update ko ngayon mamaya. Ang dami-dami nang rereklamo dito ngayon kasi nakita nila sa kanilang bill talaga na bayad na sila pero sinisingil pa. Ayan, ang kita nyo dito, ang dayang nagrereklamo. Ayan. Na hindi magawa ng paraan talaga kahit na sinong tao. Nandito sa katabi ko, ayan, nagrereklamo, bayad na sila. Nagbayad na siya nung Friday. Pag binayaran niya na ng 8,000, ang total bill niya is 40 plus. So ngayon may natitira na lang siya at bumalik siya ngayong araw para bayaran sana yung imbes na nagbawas ay nagdagdag pa. Sana makausap natin kung sila sa Ura-uraga. Nabayaran namin yung 27. Saka na sila mag-ibig. Kung pagkakabit kuryente agad. Alin ang babayaran mo dapat sana ngayon yung 27? Ito na lang sanang ang balance ko. Ngayon, yung niyan, yung anong tawag dyan? 30% ba? Dapat na lang. Hindi, kasi ito nga po, di ba? Oo. Dapat kasi 54, di ba? 54, 744.45. Less. Divide mo sa 2. So, ang lumalabas is 27,372. Yung 50%. Nag-less ako ng 8,000. So, dapat ang babayaran ko na lang ngayon na kulang is 19,372. Ang sabi niya, ang kailangan kong bayaran ngayon, 25,000 down payment. Naging 50,000, yung 46 ko na balance. Ang gulo nila. 4,000 lang ang Oo, ang sabi niya, sabi ko bakit ganon? Sabi niya, baka daw meron daw akong hindi pa nababayaran na dati. Sabi ko, kuya, kung hindi ko, sabi ko, sinabihan ko na kasi hindi maganda. Sabi ko, kung hindi ka ba sira ulo? Sabi ko, sabi ko, dapat humingi ka ng breakdown. hindi, meron ako dito manulat ng bills ko. Hindi, yung galing sa kanila mismo. Kailangan ko nga pumunta ng consult. Ayan o, lahat ng Diyos bills ko. ko dala-dala ko. Para alam Ayan, ang nila. dami, kompleto yung Lahat, kanyang kumpleto yan. Kaya ngayon ang inaano ko, bakit kailangan ko pang pumunta? Pinakita mo yan. Oo, sabi niya hindi ko kailangan yan. Isa lang kailangan ko yung latest. Diyos ko. Hindi daw nila kailangan. Kasi kailangan niya daw yung latest lang daw para makontrata. Saan yung bidding niya nung saan yung bill mo nung nakaraan? Ito nga, ito lang last month. Ayan, nakapagbayad na naman kami niyan. Ang bill namin noon is 53, nagbawas na naman kami. Naging 42 na lang. Tapos ang dumating sa amin nung ngayong June, 50. So, dumating sa amin ngayong June, ito ang dumating sa amin ngayong June. Naging 54 na naman. Parang walang nababawas na. Dumadagdag pa. Kaya dapat humingi ka ng printout sa kanila. Isan nga ko ini, kailangan nga Oo, bukas. Hindi ko na kaya masyado na wala mo kung tutusin kayang lakarin ko ng isang araw kung gugustuhin nila. Kaso parang Pinapahirapan nga mga tao. Kailangan kumina. Kailangan mo Ayun na. kasi dapat bibigyan na nila. sila dapat ganyan. Hindi porket hindi porket may utang na loob ang mga tao sa kanila. Service. Ay nako guys, nasakit ang puso ko sa mga narinig kong complaint dito sa Meralco. Kung meron ng mga umiiyak, kaya nagagalit, iba-ibang emotion. Parang ako yung Opo, sa sobrang hirap ng buhay ngayon ng mga tao, napupunta lang dito sa Meralco ang mga binabayad. Yung iba, mga nangungutang pa para makabayad pero useless yung pagbayad nila ng installment. Kasi pumapatong pa din yung mga binayaran na nila. Tulad sa akin, bayad ko na, sinisingit pa. Grabing buhay ngayon.
sobra. Yung iba, naintindihan ko talagang naiiyak na lang sa stress, sa pagod simula. Pero inyo, simula madaling araw nakapila na sila, tapos biglang makikita mo yung bill mo, hindi siya nabawasan, ay lalong nadagdagan. Tapos, hindi pa matatapos ngayong araw yung problema mo kasi pababalikin ka pa. Na imbis kung tutuusin ay kaya namang tapusin ngayong araw, pero hindi nila pinapayagang matapos kasi ewan ko ba kung anong gusto nilang iparating, na baka gusto nilang mag-ano na lang yung mga tao, hindi na mag-effort, hayaan na lang na magbayad para wala nang pagod pagpunta dito. Diyos ko. Kung lahat ng tao ganun, guys, ay Diyos ko, yayaman, lalong yayaman ang institution na ito. So, ngayon ako, guys, naghihintay ng aking number na matawag. Siguro mamayang hapon pa to. Tingnan natin kung anong magiging resulta ng aking lakad ngayon. Malapit na yung aking number. 2087, tinatawag ay 2084 na. Ang dami pang nakapila. Guys, sa may mga complaint po dito sa Meralco na kung sa tingin nyo po ay nakabayad na kayo pero sinisingit pa rin, kailangan talaga ng resibo. Kung wala kayong hawak na resibo ay wala pong mangyayari sa concern nyo. Kaya kung kayo pa ay may concern at wala po kayong katibayan, wag na lang po kayong pupunta dito kasi masasayang lang po yung pagod natin. Tulad sa akin, maagang gumising and pumila, tapos ganito lang mangyayari, wala po. Kaya useless yung pagpunta lang dito. Kaya dapat ay meron tayong katibayan na talagang nagbayad tayo at tayo ay sinusunod ng sobra. So, ayan muna, guys. Maraming salamat po sa inyong laging pagtutok sa aking channel. Kung hindi pa nakaka-subscribe, don't forget to subscribe. Like, and share. Thank you, guys!